Ay! What's up guys? Hello po. Tagal-tagal tayo hindi nakapag-vlog ngayon guys kasi masakit po yung kamay ko. Siguro parang may nalitid, naipit kaya nung nakapag-vlog sa bahay. Pero may good news po. May regalo na naman po si Mami Shani sa akin. Ito po. Isa pong Apple Watch Series 7. Ganda. Love na love talaga ako ni Mami Shani. Thank you, Mami. Tignan po natin. Unbox po natin. Kaganda to. Wala akong ikaw ano ganito. Smartwatch. Ganda. Apple Watch pala. Apple Watch. Bigyan yung laki ng lagayan guys. Tapos rilo lang laman. Yan po. Ganda. Apple Watch Series 7. Ganda ng box guys. Amoy na amoy bago. May papel pa. Daming papel po guys. Watch. Oh, papel. Siguro yung paano paggamit po. Tapos ito na guys yung relo. Kulay blue pa. Yung favorite ko. Buksan po natin. Ganda nito guys. Yung ako nagkarelo ng ganito. Ito. Wala pa yung yung bracelet na tignan po natin. Guys, yung lagay. Ito. Yung siguro to. Yung charger po. Ito natin guys. Bait talaga si Mami siya. Palagi akong nire-regalo. Mami, thank you Mami. Wow. Bagong guys. Dami ng papel guys. Charger pala ito. Sabi natin yung mga box pa ito. Daming papel. Cartoon lang pala guys. Baka ito yung bracelet. Ito nga. Sana kulay blue din. Wow, blue din guys. Ito. Ito guys. Yung bracelet na. Yung bracelet niya. Meron pa po siyang extra. Siyang maliit, siyang malaki. Kung saan po siya kakasya. Wala na po, yun lang naman niya. Yung tatlo. Ito po yung relo. Ito lang paano nakikita. Siguro ba ito po. Ayun. Tapos, itong kabila.
Pag-open na ito guys. Open na. Baka ito siguro pipindot. Long press natin guys. Wala, baka lobat po guys. May isa pang pindutan. Yun po yun. May ilaw guys. Ang ganda ng regalo namin siya. Malapit na kasi birthday na kaya niregaluhan po. So yun lang po ang ating vlog for today guys. Pag-aaralan ko muna po ito. Oops, nakalagay po low battery. So i-charge muna po natin. Thank you po. Don't forget to like, share, and subscribe. Special Lagaw Vlogs. Maraming salamat po.